The new channel. The new channel. Hashtag TNC Now. The views, opinions, and insights expressed in the following shows are those of the host, producers, guests, and viewers. They do not necessarily reflect the position of the channel. Viewer discretion is advised. Hello everyone, good afternoon. Welcome to the new channel. Our passion transforms a community that sees all things new. So hello everyone, my name is Princess Sanchez, a mom entrepreneur streaming live from Tarlac City. And you guys are watching Season 2, Episode 21 of The Passion Show. Okay, I'd like to welcome everyone viewing our show from all over the world, our viewers, our audience. Kamusta po kayong lahat? We are very excited to be starting a new episode again for the week kasi we are going to talk about everything new in this episode. So when we say new, diba, people would want to endeavor on new ideas, on new passions, on new hobbies, and that is something that we will be talking about today because our topic is about new discoveries pagdating sa ating passion kasi you guys are watching the passion show. So, dahil everything new here, I'm very excited to be discovering new things, of course, with my good friend and my partner in the show, Kuya Ony. Aba, okay. So, magandang hapon mga kapasyonista. Magandang hapon, Cess. Magandang hapon. Kumusta ka muna? Kumusta ang iyong linggo? Well, Kuya Ony, something new has happened for the week, no? Medyo talagang napasabak ako ngayong linggo. So, new routines. Kaya medyo nangangapa-ngapa ngayon as of this week, no? Pero so happy kasi we are doing this episode. Nakakapag-break ako sa aking bagong ginagawa. Pero alam mo, ganyan naman talaga ang buhay. Ang buhay ay life is a series of new, diba? Of new whatever, diba? It's a series of new whatever, diba? Laging may bago tayong mga sinisimula. Pero ngayon, ang pag-uusapan natin ay bagong passions, diba? Discovering new passions. Pero bago natin pag-usapan yan, pag-usapan muna natin yung mga lumang passions, diba? Mga lumang passions muna bago yan. Ikaw ba, ano yung mga lumang mga passions mo? Ibig sabihin talagang maliit ka, nadala-dala mo, no? Ano yung mga passion na yan? Okay, so naalala ko, ever since naman na nag-start itong show na to, nakita niyo yun sa poster, sa video na mahilig talaga ako kumanta. So yan ang old passion and until now, a passion of mine na hindi ko talaga makakalimutan kasi yan ang naging that's exactly who I am, no? I like to sing, no? Pangalawang siguro na passion na I would say meron ako na until now I'd like to do is the passion for food. So, food. Okay. Nung bata ako, food. Nung bata ako, mahilig ako sa maraming pagkain to the point na
malusog din ng aking pangangatawan, given that Okay. passion of mine. So, kain ako ng kain. So, until now, no, of course, nagsisplurge ako sa mga different food, but syempre, iniiwasan natin yung masobrahan. Pero until now, I still share that passion for food. Food, okay. So, Meron pa, may passion ka pa sa reading, di ba? Reading. Mahilig ka rin yung magbasa. Tama. So, meron din akong passion for reading na I remember grade 1 ako, nagkaroon na ako ng salamin. Lumabo na yung mata ko kasi sa gabi, I read books na kahit may lamp lang sa harapan ko, ganyan. And alala ko, Kuya Ony, lagi sinasabi ng mom ko, huwag daw ako manood or magbasa ng libro pag madilim kasi lalabo ang mata mo, ganyan. And that happened. So, yun yung nangyari, kaya totoo pala. Yeah, totoo pala yan. Totoo pala yung sinasabi ng mama mo. Okay, so meron pang passion for sports, di ba? Meron din akong passion for sports kasi yung mom ko, varsity player siya ng Lasal, so volleyball player siya. And then she asked me, gusto mo mag-volleyball? Turuan kita mag-volleyball. Sabi ko, ay hindi, masakit dito. Sabi ko, i-injure ako, ang arte ko kasi. Ayoko. So, I wanted to something na medyo walang ganong physical injury. Pero hindi pala pwede yun kasi sports yan. So, you will really acquire injuries kahit papano. So, ang naisip ko, sige, doon na lang ako sa medyo simple. I trained for badminton and swimming. So, different degrees ang exhaustion ng sports na yan. Pero I would have to say badminton was really my sport nung high school because I was a varsity player here in Tarlac City sa school namin ng badminton. So, badminton player talaga. Ikaw ba masasabi mo, bago ako magkwento ng mga passion ko, ikaw ba masasabi mo na yung mga passions mo mula dati ay nabigyan mo naman ng sapat na panahon, napagbigyan mo yung sarili mo? Hindi mo ba pinagkait yung sarili mo sa mga passion mo? Well, ako kasi I never deprived myself from the things I like to do, no? So from as early as nag-aaral pa lang ako elementary, I really discover what are my passions and I really try to be good at it. So nagte-train ako ng badminton, so nagte-train ako kahit gabi, ganyan. And swimming, ganyan din, nagte-training din ako. So, talagang constant time, nag-in-effort na aking ginugugol sa passion na yon. And I think, until naman now, I'm able to exercise that from time to time. And hindi ko masasabi na deprived naman ako ng mga passions na yan. So, yun. At yun ang importante, isa sa mga lesson natin yan, na kung meron kayong passion, kailangan pagbigyan niyo yung sarili niyo, Tama. Right, 'di ba? Kasi pag hindi yung pinagbigyan, parang sis, para pang halimbawa nagji-jingle ka. Hindi yung pinagbigyan yung sarili mo, baka magkasakit ka, 'di ba? So parang urge 'yan, 'di ba? So yun So ganun din yung passion, kailangan pagbigyan mo yung sarili mo dahil hinahanap 'yan ng sarili mo, no? Ngayon, ako medyo mauubos oras natin pag inisa-isa ko. Magbibigay ako ng mga ilan, no? Kasi marami kasi akong kinahiligan, Pero isa rito, at ito yung napaka-importante, yung passion ko sa magic. Okay? Ako 11 years old ako. Binigyan ako ng tatay ko kasi OFW yung tatay ko. So binigyan niya ako ng magic set, So mula nun, talagang nahilig na ako sa kaka-magic. Kasi puro magic ginagawa ko, nag-show ako sa classroom namin, ganyan. So mahilig ako. Pangalawang hilig ko, nahilig din ako na medyo I think mga teenager ako hanggang mga early 20s. Nahilig ako mangolekta ng autographs. Oo, kasi naging ako, entertainment writer ako sa mga magazine tsaka sa diary. So showbiz writer ako. So siyempre nagpupunta ako sa iba't ibang mga showbiz events. So yung mga artistang idolo ko noon, hinihingan ko ng mga autograph. So nangolekta ako ng mga autographs. So marami akong autographs. Ganun din, naging kasi ako, sports writer. So yung mga sports personalities natin dati, hinihingan ko ng mga autograph yan. So tinatago ko yun, nakatago siya. So isa yun sa mga passion ko rin dati.
At naging passion ko rin ang tumugtog ng iba't ibang instrumento, no? So, nahilig din ako ng kung ano-ano ang pinag-instrumentong tinugtog ko. Hindi dahil gusto ko maging expert, no, sa bawat instrumento, pero parang natutuwa lang ako, no, na tugtugin yung anumang instrumento na magustuhan ko, no? So, yun din, naging nahilig ako. At siyempre, yung passion ko sa pagsusulat, hindi nawala yun, no? Nagsimula yun, I think, high school hanggang college ako, doon nagsimula yan, no? Hanggang sa maging career ko na ang pagsusulat. At yun na, naging trabaho ko rin yung susulat nga, no? Hanggang ngayon, yun yung trabaho ko. So, naging passion ko rin yan. Paggawa ng mga awit, no? Naging passion ko rin paggawa ng mga awit. Tapos, naging passion ko rin ang mag-drawing ng mga cartoons, no? Naging cartoonist din kasi ako sa mga dyaryo. So, nahilig din ako dyan. Pinasukan ko rin yan. So, at eventually nga, napunta ako sa ventriloquism at puppetry. At ito yung naging parang lifelong passion ko na, no? Nung nasimulan ko ito nung mga late 80s o early 90s hanggang ngayon, no? At ito yung naging trabaho ko na rin, no? So, marami at sa tingin ko, no, kaya nga ginawa natin tong show na to, no? So, ang tingin ko kasi yung passion, no, ay importante na yun nga, gaya nung nabanggit mo, Sis, no, huwag mong ipagkait, di ba? Huwag mong ipagkait sa sarili mo, no? Kung ano man yung gusto mong gawin, no? So, yun. Yeah, sige. May question ako, Kuya Ony, no? So, if dun sa basing from yun sa mga passions mo, old passions of yours, napansin ko halos lahat ng art forms, medyo mastered mo na, no? You tried writing, magic, ventriloquism, no, etc. So parang lahat ng mga yan na-try mo na. So gusto ko itanong sa'yo, engineering course ka before, di ba? So yun ang natapos. What made you somehow discover that meron ka palang passion sa mga, let's say, sa magic, out of all the passions? So why did it, doon ako na-intrigue eh. What made you really start that passion for magic? Hindi, yung magic kasi bata pa ako eh. 11 years old nga eh. Nagkaroon ako ng magic set eh. So, yun yung, kumbaga, bata pa talaga ako, hilig ko na yun. Yung engineering, alam mo, kaya ko lang naman kinuha yan. Kasi nga, gusto ko magkaroon ng title sa pangalan. Yun lang yun. Yun lang. Kasi inisip ko, kung magdo-doktor, Dr. Ony Carcamo, tagal ng doktor eh. Hirap pag-aralan na, di ba? Kung attorney naman, attorney Ony Carcamo, tagal din ng aralan na yan eh. Kung father Ony Carcamo, matagal din kung magpapari ako, di ba? So, sabi ko, engineering na lang, engineer, di ba? 5 years lang. Pero was it something that talaga you were passionate about to take that course, or just gusto ko lang ng ang passion ko ay math, numbers. Okay. So, doon talaga ako mahilig. Dahil ang engineering ay puro numbers, madali sa akin ang engineering. Kumbaga, sisiw yan dahil mahilig ako sa numbers eh. Mahilig ako sa math eh. So, yun ang dahilan na. Pero ngayon, maganda pag-usapan natin, Sis. Pag-usapan na natin yung pag-discover ng bakit ba nagiging passion ang isang passion. So, pwede ko simulan sa sige, para sa akin to, Sis, base ito sa karanasan ko. Paano naging passion ang isang passion, di ba? Kung paano nagsisimula ba 'yan? So, eto, nandito ako sa whiteboard, no? So, ang na-identify ko nung nire-review ko, paano ko ba naging passion itong mga ito? So, meron ako na-discover. So, 5 yan. So, A, C, T, I, V. So, ayan, active. Says active. Okay. So, nagsisimula yan sa attraction. Okay. So, ano yan eh, kailangan ma-attract ka muna dun sa isang bagay na yan. For example, magic, di ba? May napapanood ako mga magician. So, na-attract ako. Ba, maganda tong craft na to, ha? Di ba? Parang nag-entertain ka at the same time, amusing, di ba? O kaya, kakaiba, mysterious, mga ganyan, ang magic, di ba? So, ganun din ang ventriloquism, no? Na-attract ako, nakapanood ako ng mga ventriloquist, ba? Okay ito, ha?
So, nagsisimula, attraction muna. Kailangan, ma-attract ka muna. Diba? Parang ano rin yan, sis, parang love life din yan. Di ba? Kailangan ma-attract ka muna sa opposite sex, di ba? Or pwede rin same sex. So, pwede naman. So, attraction muna yan. Tapos, later on, tignan natin kung ano mangyayari. No? So, nagsisimula sa attraction. Pagkatapos, ang sex niya, ang susunod ay curiosity. So, curious ka ngayon. Paano ba ginagawa yung magic na yun? Ang galing di ba? Yung ventriloquism, paano ba ginagawa yun? Parang kakaiba to, ha? Curious ngayon ako. Halimbawa, may nakita kang babae o lalaki na crush mo. Okay ito, gusto ko makilala to. Parang gano'n. Na-curious ka ngayon. Yan. Tapos, susunod yan, ito na yung trial. So, susubukan mo na. Gagawin mo na. So, ako, magic, okay ito. Sige nga, susubukan ko nga to. Magpa-magic ako. So, on my own, susubukan ko kung paano ko magawa yung mga magic. O, ganun din ventriloquism. Susubukan ko kung paano ko ma-execute, no? Yung mga technique ng ventriloquism on my own. So, itatry ko muna yan. Tapos, pagka okay sa akin, mukhang pwede ito, nagugustuhan ko, papasok na yung letter M naman na ang tawag ko rito immersion. So papasok mo na yung sarili mo dun sa craft, no, whatever it is, no. So dito na papasok sa yung research, di ba? Magre-research ka na, aalamin mo na kung history ng art form, di ba? Alamin mo kung sino yung mga major players, yung mga major names na nandiyan. Tapos aalamin mo yung mga techniques pa, di ba? Aaralin mo na So, yung immersion, ipapasok mo na yung sarili mo dun sa art form na yan, o sa activity. Kung sayaw yan, ganun din, di ba? Aaralin mo yung mga history ng mga moves na yan, kung ano naman, di ba? Whatever it is, kung ano may passion mo, ipapasok mo na yung sarili mo talaga rin, di ba? Parang nandun ka na sa industry. So, alamin mo na yung mga sulok-sulok niya, kung ano. And finally, pag nagagawa mo na yun, di ba? Naintindihan mo na kung ano yung art form, nagagawa mo na siya, hahanapan mo na siya ng value, di ba? Anong katuturan nito, di ba? Para saan ba to, di ba? Anong meaning nito, no? Like for example, nung natutuhan ko yung magic, ventriloquism, pwede ang katuturan nito, ang saysay nito, pwede kong gamitin ito to entertain and educate people, lalo na yung mga bata, di ba? Hahanapan mo na siya ng saysay, di ba? Ba't mo ginagawa ito? Hindi lang dahil mapapasaya mo yung sarili mo, pero baka merong mga dahilan na mas mataas o mas malaki na dahilan, di ba? Na pwede mong i-share sa ibang mga tao, di ba? So, hanapan mo na siya ng value. So, ito yung active na naisip. Nag-isip nga ako na letter E, wala akong maisip para active talaga Pero, okay na rin to active. Tingin ko yun ang importante pag nahanapan mo na ng value, ng katuturan yung ginagawa mo, I think nagkakaroon ng ibang ang tawag dito, yung passion mo, nagkakaroon ng ibang dimension, no? Hindi mo lang ginagawa para sa sarili mo, kung hindi, para sa ibang mga tao, di ba? Depende sa cause mo, kung anong, ikaw ba dumaan sa mga ganito, Ses? Dumaan ka ba sa mga ganito? Okay. Actually, nung pinapakinggan kita, ini-imagine ko, inaalala ko yung process na yung process mo on how I was able to discover a new passion. So, swak siya. Actually, yung letter E, naisip ko, you can put evaluation or something like that. Uy, maganda like yun, post-process. Maganda yun, Okay. So, sige, maganda yun. Post-process, Yan. So, ang natin, evaluation. So, parang mangyari dito, tama, post-process, no? So, parang at the end of the day, ginawa mo yung passion mo, tapos may nakikinabang, may nakitahan mo na siya ng value. So, evaluate mo ngayon, di ba? So, okay. So, ito na yan. Is it something na gusto kong gawin hanggang kailan? Parang ganun, di ba? Di ba? Long term, di ba? O okay na ako dyan, di ba? Lilipat naman ako sa ibang passion, di ba? So, evaluate mo na siya. Maganda, alam niyo gusto ko lang i-reveal sa kanila, Ses, mga kapasyonista. Wala ko kami script kasi ni Ses. So, wala kami script So, yung pinag-usapan namin,
on the fly, di ba? On the fly. Kung ano Oo, yung maisip namin. maisip. So yun. Oo. So maganda. So ito active na. So ito yung process natin. Mm. Active. Yeah, active siya. Oo. So yun. Okay. Tama. Okay, sige. Sige. Okay, so gawin natin yung process natin in this episode on discovering a passion. Okay, so now to isa-swap ko siya, if-fit ko siya sa aking situation, sa aking passion. Sige. Okay. Mhm. So my new discovered passion right now is tungkol sa, it's actually design. No? Design naman. Design. So ang focus nitong design na gusto na somehow meron akong passion is ang focus niya is more on architecture, interior design, ganyan. So all about designing a house, designing a specific office, ganyan. So I think na-fit ito sa business namin kasi we build houses, residences, commercial areas through a design. We all want a design when we structure something. No? So going back dun sa ating process, no. Number one, I was attracted to the idea of being a good designer somehow, or a good or a elegant designer. No? Because there was a time na I was attracted to a show in Netflix, and the title was Dream Home Makeover. Sa Netflix, ang dami niyan, ang daming mga Dream Home Makeover. Okay. So ang daming mga reality shows, pero this one attracted me the most because they featured a house that was built from somehow not, it's unpleasant, medyo hindi magandang tingnan, to eventually really looking so elegant. No? So I was attracted to the idea na how was she able to fit in the different colors, styles, furniture, para hindi ma-off yung ibang set of design mo na nilalagay, 'di ba? Kasi somehow when you design a home, kailangan hindi siya off. Hindi kailangan medyo may matching colors sila, medyo may close color na coordination, we call coordination. So kailangan ganon. So that was the attraction phase, no? I was attracted to that Netflix series. Next is curiosity. I was curious enough to research eventually, which is the third next process, no? Na curious ako because I want to be someone like her. I want to be someone like her na magaling mag-design ng bahay, magaling mag-design ng kahit anong bagay. Basta alam ko ang basics ng design. Yes, ang maganda pa dyan sa curiosity niya, na-curious ka kung kaya mo. Di ba? Yun ang maganda ron. Kaya ko. So, tama yun, Ony. No? Yun yung curiosity ko, kung kaya ko siya. Because dati, iniisip ko, parang wala naman akong passion sa ganyan, design. Pero gusto ko magagandang bagay. I like to see nice-looking things. Pero not for me to say, I want to design that thing. Kasi gusto ko makita yung nakikita ko through in there, no? Parang ganon. So, ngayon na ako nagkaroon ng sort of passion for that. And doon ko rin naisip, sana nag-design course na lang ako ng college. Magagamit ko ba siguro sana, no? Okay, so next is trial, no? Trial na. So trial naman, what I did to see my skills, pagdating sa design, I actually participated in an application. I forgot na the title of the application, but it was meant to build houses in an app. Na you have to paint para siyang Sims, ganun, Sims, no? Pero it's different. You are meant to build a house through that app, design it the way you like it, the way you like to design it. So, mas malaking house, maliit na house, whatever color the walls are, ikaw bahala lahat. So, I did that, ginawa ko yung the home na naiisip ko na maganda dun sa app na yon, and actually, meron siyang sort of competition in that app na pwede ka mag-challenge ng ibang tao, mag-design. Iba-ibang bathroom,
kitchen, ganyan. Mhm. And I remember winning at least 4 of the different Paano malalaman foods kung panalo? race. Oh, yung panalo. Meron Paano siyang voting. Meron siyang voting from all the okay. users of the app. May Mhm. voting doon na makikita mo kung mas mataas sa percentage mo, panalo ka doon sa face na yan. Panalo ka doon sa room or sa room type na yan. So, for example, bathroom, maglalaban kayo sa bathroom design, ganyan. So, I was able to win 4 of all the all the challenges. No? So, that was the trial phase. Now, immersion, I continuously I still use the app until now, no? Kasi I want to make it a point na ma-practice ko yung design skills ko at the same time incorporate yung design ng mga salamin kasi nagsasalamin kami. So, kailangan fit siya sa room type ng bahay mo. So, for example, kuya, bigyan kita ng idea. And the viewers, no? When you think of a house, no, and you have different room types, iisipin mo kung anong salamin na ilalagay mo dyan. Hindi siya pwede, ito lang yung sliding window, o ito na lang owning a window, ito ilalagay ko dyan. You have to really think about it. You have to really know ano yung mas magandang window dyan, ano ba yung mas magandang door dyan, baka off yung kalagay natin dyan, ganyan. So, kasama yun sa design na ginagawa natin. So, in-immerse ko yung sarili ko through constant research on the modern designs pagdating sa mga bahay, yan, sa ano bang type of glass or window ang ginagamit nila, ganyan. So, there are a lot of different design ideas na pwede natin makuha online, no? And then, value, syempre, I examine, is it somehow satisfying? Is it somehow relevant to the community na sinaserve namin, na ginagawa namin we service to our clients. And I think through constant improvement dito sa craft na to and designing, diba, you will really give value and provide value to your clients and to your customers. Kasi you will give them the best idea possible, diba? And that's why you're learning things. You have to make sure that you give off such a good and best idea, diba? And then evaluate. So, ni-evaluate ko yung sarili ko, am I good enough to continue this craft? And I would definitely say yes, of course. I am good enough and I will continuously improve on this passion na I acquired. So, bali Cess, since nadaanan mo itong active na to, since nadaanan mo siya, so parang nagiging passion mo na siya ngayon. Tama, Kuya Ony. So, itong process natin ngayon, doon ako nagkaroon ng mas detailed breakdown of the things na I need to consider, no, when there is something new na gusto kong gawin, diba, or to the current passions that I have, diba. So, pwede natin naman yan gamitin. So, okay, bago tayo tumuloy sa pag-usap, itatanong lang kita, diyan ba sa ginagawa ninyo na, di ba, meron kayong glass and aluminum, di ba? Tapos meron kayong, kasama ba yung design dyan? Ibig sabihin, halimbawa, kailangan lang nila ng glass, aluminum, bibigay nyo na yung gano'n. Meron bang... Okay. So, what we normally do, kasi we converse syempre with the architects, ganyan, they give us a blueprint of the project, of the house na ginagawa namin. And they somehow have a recommendation. Meron naman na silang nakalagay na, okay, swing door to, sliding window to, ganyan. Pero of course, we recommend what is probably better, ganyan. So, minsan tinatanong ng client, okay, ano bang mas maganda ditong ilagay? Tingin mo ba clear glass? Tingin mo ba may kulay na glass? Tingin mo ba yung tempered na glass? Ano tingin mo? So, syempre ikaw bilang an expert to the craft or somehow somewhat involved in that craft, kailangan alam mo kung anong mas maganda, anong makakakinabang doon sa elegance ng bahay na yan. That's design, no? Don't just settle for, okay lang yan, hindi naman yan mapapansin. Dapat hindi. You really have to think about the design and incorporate what fits the design best.
Tama, correct. O sandali, bago tayo mag-break, Ses, no? Paalala lang natin sa mga kapasyonista natin, ha? Itong ginawa nating exercise ngayon, no? Itong active na to, pwede nyo rin gawin, ha? Kung sa mga activities niyo, no? Para malaman niyo kung magiging passion ko ba yan, di ba? O baka ito, kasi meron tayong mga activity na, Ses, parang one time mo lang gagawin, di ba? Tapos eventually, hindi mo pa magiging passion, di ba? Pero para malaman mo na may possibility to na maging passion ko, di ba? Pagka dumaan kayo rito sa active na process natin, malalaman niyo okay to, mukhang nasisiyahan ako rito, mukhang pwede kong gawin siya na long term, di ba? So, maganda ang ating napag-usapan. At Cess, maganda yung session mamaya. Ano bang maantabayanan nila, ma-expect nila sa session mo bago tayo mag-break? Okay, so medyo I would talk about the new passion that I have. I would share to you some tips na I have been doing and what I would recommend our viewers malaman nila pagdating sa passion na to. And of course, siguro I would also say another passion that I recently discovered, just so you guys have an idea na kahit busy din man ako, marami pa rin akong ginagawa pala na ibang passion. So, sige. Okay, so mga pasyonista, break muna tayo at babalik tayo. Marami tayong pag-usapan mamaya. Sige, break muna direct.
TNC is a live stream platform of online shows for people on the go. Please watch all our shows as seen on screen. Imagine having your own show, your own playlist, your own content. But we make it easier for you. TNC aims to transform the lives of our viewers through engaging, authentic, and original content. Our vision is to become a global 24/7 live stream channel that showcases Filipino talent, global influencers, cultural intelligence, and ingenuity. You can watch the Passion Show every Thursday, 5:30 p.m., or you can watch it on replay via Facebook and YouTube. You can also follow us on IG, listen to us on Spotify and Apple Podcasts. Just search hashtag TNC Now. For sponsorships, please email now at thenewchannel.com or send us a DM. Enjoy these life-changing shows because we made them just for you. Okay, so on to our special segment, our session, no? And I'd like to just briefly share some of the passions that I recently discovered and I have, aside from the designing. No? I also rediscovered that I have a passion for calligraphy. Okay, so I remember when I was in high school, when I studied in China, there are a lot of artists in the streets, who does calligraphy, who does paint, and they are able to write, okay, and use calligraphy in that sort of art, and they make profit from that. And I just like to show a set of the things that I use, which I actually acquired from Kuala Lumpur. The green, yung green na may ano. So ito yung set, this is actually a set that I acquired in Kuala Lumpur from an old Chinese lady, and it is actually something that I found really beautiful, very historical and very significant, and it's an art that I would never imagine na magkakaroon ako ng passion for. And this actually helped me acquire somewhat an experience with calligraphy. Yan. So that is the set. So it comes with 4 brushes. You have a ceramic plate, and then you have this one for the ink that you would use. And then just to give you an example of the calligraphy that somewhat I just did, and what you could also do just for for people who just like to do it at home na wala masyadong materials, ganyan, and would just like to practice. So this is a list of characters that I wrote, and using the maupi, which is the brush. So ito yun. So you use this, okay, and you use it in a piece of paper. It's okay, but the Chinese people like to use rice paper because it mas madali siyang magsulat. Aside from hindi katulad dito, ng bond paper, So medyo hindi siya ganun kaganda. But if you wanna try it, pwede mo naman gawin through a bond paper and use a brush and an ink, So that is one of the things na I discovered that I like to do, because I have that passion for the Chinese language, because I studied the Chinese before, and that was one of the things that drove me to really be able to write characters and eventually exploring calligraphy and writing them in a piece of paper with a brush and an ink. So that is one of the passions that I discovered that I like. And another is actually I actually talked about design, and with the things I design, I am very meticulous with putting it, making things organized in my home. I make sure everything's organized, everything is well placed, in the correct containers, in the correct places, and then I'd like to show you some of my pictures on my kitchen. So I was able to place some containers on the things that I like to put in a container. And what I also like to do here is that I make sure that I place label on them. Okay,
It's because ang importante that you have a storage. Number one, you have to have a storage for the items that you need to put, whether it be in your kitchen, whether it be in your bathroom, whatever, wherever in your house. No, it has to have a storage. So you have to, number one, create a storage. And here, what I did, it's the like a coffee station, no, and I placed somehow this tray to accommodate all of these three containers, and then I just labeled coffee, creamer, and sugar. That alone will give you an idea na okay, ito pala coffee, hindi ka mamimix na baka sugar yung nakuha mo or creamer na yan or something like that. So everything is well placed into what in their containers na kailangan they should be at. No, so that's creating a storage for all of these items. Number two, you have to make sure that you are able to provide a pantry for your kitchen. And I emphasize this because the photo next I would be showing is that this is a kitchen. It's a kitchen cart. Na it's 4 tiers, so 4 different layers. And this one, I make sure that these items are somehow in a basket or in a container that I am able to see, or everything has to be just be concealed, no, in its place, no. Marami pa akong aayusin dyan, but this is somewhat my starting point, no. I'd like to just emphasize na it's important that you really have to have a pantry or a storage for your kitchen items, your your dry goods, no, your canned goods, no, and everything like that has to be organized so that hindi siya malabo tingnan, iba-iba yung nakikita. Okay? So, next, I make sure also that kanina, if you have seen, no, I can emphasize enough the importance of labels, no? And I'd like to show you this picture naman next. I place labels also in a different containers. So, yan. Okay, so these are some of the items that I also placed labels at, no? You could see pasta, oatmeal, tea, yan. Everything na kailangan mo for your daily necessity, no, somehow meron siyang container, meron siyang label, no. So sobrang daming mga stuff, no, I just extracted it from the cart and placed it in the counter kasi baka ma-overload yung cart, no, and that would be unpleasant to see na ang daming items na nakalagay doon, etc. So we just placed them in the counter. Yan. So madali lang i-access yan pagdating sa kailangan mo ng coffee or kailangan mo uminom ng tea, yan. You just get from the containers, etc. So, and lastly, okay, so kanina you've seen also na it's important that you just put clear storage boxes, at least something clear to hold the things together. Kasi maganda siyang tingnan pag clear lang yung mga baskets na yan, clear lang yung bins na yan. Kasi pag ang daming mga colors or ang daming different designs na nakikita, somehow medyo hindi maganda tingnan. So it has to be somehow standard, has to fall talaga accordingly. So hindi siya magmumukhang off at sobra-sobra naman ng design nito. So what I actually really what I really made sure, no, pagdating sa kitchen, no, yan sa kitchen namin, sa office din namin, everything is in a container, yung mga important accessories, lahat naka-basket yan, lahat may labels yan, no. So kailangan lang talaga, you have to make sure that you are able to organize your things para magmumukhang maganda tingnan. And that is design, no, pleasant looking, organization is design, and through constant trial and immersion in this specific, quite simple designing activities, you would really learn a lot. And I'm sure people who, especially like moms na OC, na katulad ko na mahilig sa malinis lahat, medyo gusto ko lahat ayos, ganyan. So I think you would really love to
you would really enjoy doing this kasi wala lang, it's just so nice when you have a specific place in your house na sobrang organized or lahat ng nakikita mo all well organized. So ayun. So these are the two things. So these are two passions that I recently discovered. Of course, number one is the calligraphy nga, no? And number two is the storage and organization techniques or tips, no, that I have for all of you guys. So I hope you guys enjoyed this session, and I hope you guys learned from me, especially on discovering new passions. Whatever your passions are, ano may na-discover yung passion, just keep doing it kasi eventually you'll be good at it, and eventually you'll be really loving it in the long run. So, and I think I'll keep this passion for the longest time possible. So yun. So thank you so much guys for watching sa session. I'll bring back the spotlight to Kuya Ony. Ba, maganda yung bagong ano mo, Cess, calligraphy at saka yung pag-organize, no, ng mga kung ano kinik niyan sa bahay. Ako nagulat ako dun sa calligraphy, nito ko lang nalaman to na ikaw pala ay merong may passion yan. Pero art yan, Cess, alam mo 'di ba sa China, 'di ba? Talagang art ang pagsulat ng asin, 'di ba? Oo, art talaga yan. At magandang ano yan. Ano yung ink pala yung ginagamit mo diyan? Meron silang nabibiling set na may kasama ng ink. Pero this one kasi is parang hindi na siya brand new so wala na siyang ink na kasama when I bought it. So I just had to buy an ink na pwede for paintings, ganyan. So pwede naman. Okay. Maganda, okay yan So maganda na pag-usapan natin tungkol sa discovering new passions na. Pero ang old passion ho namin ni Cess, na pareho kami may passion na luma na ay music, di ba? At nagkataon naman, Cess, maganda pag-usapan niya kasi kami nasa likod ko, pinalitan ko na active. Linggo ng wikang Pilipino, musikang Pilipino. Alam niyo, mayroong proclamation number 933 na nagde-declare na ang last week of July ang linggo ng musikang Pilipino. Siyempre, mahilig tayo sa music, Cess, no? Tanungin muna kita, musikang Pilipino. Sino ba mga gusto mong OPM singers, musicians natin, artists? Mga OPM. Well, yung mga old OPM OPM artist ba or yung mga bago? Or ikaw. Well, mahilig kasi ako sa mga makalumang kanta, no? So, isa sa mga naalala ko lang ng mga artists ng OPM noon, no? Na kinanta ko yun even before yung isa sa mga songs nila. Is yung sa Afro Hiking Society nga, no? And yan yung madalas yan yung aking naririnig, and yun din yung madalas aking mga pinapakinggan, gano'n. So, di ako very much dun sa aware dun sa mga ibang mga artists, pero kasi for me, tama rin yan. Tama, ako rin naman mas gusto ko yung mga lumang dito, singers o artists na mga OPM artists, mga luma rin. Of course, ako naman, alam mo, gusto kong gawin yan. Siyempre, dahil next week ay linggo na ng musikang Pilipino, ay gusto kong bigyan ng tribute naman, Cess, yung mga songwriters, no? Kasi pag walang songwriters, wala tayong musikang Pilipino, di ba? Yan lang yun. Kailangan may mga songwriters, no? So, isa sa pinaka-paborito kong songwriter ay si Gary Granada. Ikaw ba yung nadinig mo na si Gary Granada, Cess? Okay. Parang narinig ko na siya, si Gary Granada. And sa palagay ko, si Gary Granada ay isa sa pinakamahusay na songwriter at lyricist, no, ng ating bansa, no? At na marami siyang mga love song na napakagaganda, no? At ngayon, gusto kong awitin, no, Cess, ang isa sa pinakapaborito kong love songs na sinulat niya. Ang title nito ay Kapag Sinabi Ko Sa'yo. Okay. So, Cess, yung kanta na to, siyempre love song, no? Ang premise nito kapag sinabi ko sa iyo na mahal kita,
tapos ginantihan mo ako at minahal mo rin ako, ang hinihiling ko sana ay tanggapin mo ako kung ano ako. Yun yan eh. Kumbaga, ang tawag dito, kung ano ako, sana tanggapin mo ako. Yun lang yung main message. So, gusto kong awitin tong yung kapag sinabi ko sa'yo. Dahil pag yung lyrics nito sa palagay ko yung structure kung paano niya sinulat yung lyrics niya, halos perfect eh. Halos perfect. Napakaganda ng lyrics. So, ito yun. Dito ako titingin dahil nandito yung kodigo ko eh. Baka malimutan ko. So, ito yung kapag sinabi ko sa'yo ni Gary Granada. Okay. Kapag sinabi ko sa'yo na ika'y minamahal, sana maunawaan mo na ako'y isang mortal at di ko kayang abutin ang mga bituin at buwan, o di kaya'y sisirin perlas ng karagatan. Kapag sinabi ko sa'yo na ika'y iniibig, sana maunawaan mo na ako'y taga-daigdig, kagaya ng karamihan, karaniwang karanasan, dala-dala kahit saan, pang-araw-araw na pasan. Ako'y hindi romantiko, sa'yo'y di ko matitiyak, na pag ako'y kapiling mo, kailan may di ka iiyak. Ang magandang hinaharap, sikapin nating maabot, ngunit kung di pa maganap, sana'y wag mong ikalungkot. Kapag sinabi ko sa'yo na ika'y sinisinta, sana yakapin mo ako, bukas ang iyong mga mata. Ang kayamanan kong dala ay pandama't kamalayan na natutuhan sa iba, na nabighani sa bayan. Halina't ating pandayin isang malayang daigdig, upang doon payabungin isang malayang pag-ibig. Kapag sinabi ko sa'yo na ika'y sinusuyo, sana ibigin mo ako kasama ang aking mundo. Ayun na ang awit ni Gary na kapag sinabi ko sa'yo. Napakaganda, di ba? Ang ganda-ganda ang ganda ng lyrics, no? Lyrics. Ganda. Okay, so ikaw may gusto mo i-share, no? Bago ko mukhang titira pa ako ng isa dito. Sige, ano ba gusto mo i-share tungkol sa musikang Pilipino, Cess? Okay, so actually maraming mga magagandang Filipino songs na talagang nakakaakit ng damdamin, no? At isa sa mga bagay talaga na dapat natin dapat natin ipagmalaki, no? Ang mga artists na or mga songwriters natin talaga very talented and artistic.
na Tama. sila yung nakakagawa ng magagandang kanta at nakakapag-showcase ng Filipino talent. No? And I think in this particular celebration, no, at marereminis tayo ng mga magagaling na artists na ang gaganda ng mga salita ng lyrics, ganyan. So, I think maganda yung may ganito proclamation talaga kasi this is arts and culture and this is music ng Filipino culture. Yeah, alam mo naalala ko sis, nung wala pang pandemic, pagka July, eto ganito, ano na yung end of July, merong show parati ang ano sis ang tawag dito, ang National Commission for Culture and the Arts. Para sa celebration ng ano ng July na musikang Pilipino linggo. At kasama ako, nakaka-join kami ng mga puppets ko. Sinasama nila ako dun sa pero eto dahil nga wala. Ayun pa. Ngayon, meron ako hinahanap dito, no? So, speaking of Garganada, so, ito yung awit na to, ito nga, yung kapag sinabi ko sa'yo, meron pa siyang isang awit, sis, na isang napakaganda rin na awit. Ang title nito ay, sandali, ito na, dali lang po Ang title naman nito ay, ang tawag dito, yung Saranggola sa Ulan. Saranggola sa Ulan. Parang narinig ko na yun. So, ito, pag sinabi kong saranggola sa ulan, ano nasa isip mo, sis? Pag sinabi saranggola sa ulan, ano nasa isip mo? Saranggolang nasa ulan. Halimbawa, nagsasaranggola ka sa ulan. Ano mga pumapasok sa isip mo pag sinabing nagsasaranggola ka sa ulan? So, pwede bang magsaranggola habang umuulan? Yan ang tanong ko sa iyo. Hindi. Hindi, di ba? So, yung saranggola sa ulan, ang parang ito ay parang metaphor ng pag-take ng risk, di ba? Pag-take ka ng risk kasi nga hindi pwede. Isa pa, ito rin yung ito rin yung parang pag-take ng risk tsaka yung belief, no? Minsan pwede ka maniwala, sis, na na pwedeng lumipad sa saranggola sa ulan. Pwedeng gano'n. So, okay. Sige, sis, magsalita ko muna dyan. Hanapin ko lang. Sige. So, saranggola sa ulan. Pilipino. Sige. Hindi, iniisip ko yung saranggola sa ulan. Parang, pwede naman talaga siya lumipad kasi hangin ang nagpropel ng saranggola. No? Pero iniisip ko baka hindi rin siya lumipad kasi dahil hinahamper ng rain yung yun nga. Yung kite. So, pero magandang kanta yan kasi taking risks nga, no? So, pag-take na risk. Kasi ang kwento nito, nag-take siya ng risk sa pagmamahal. So, sabi niya, magmamahal pa ba ako? Sabi niya, pero pag nabibigo ako, pagpapatuloy ko ba yung pagmamahal? Kahit na mabigo ako. Parang gano'n eh. At ito, pagpapatuloy ko pa rin hanapin. yung lyrics eh. Tingnan natin kung mahanap ko. Pero kung hindi ko mahanap, siguro next week pwede rin, no? Dahil ayan, tama. Pwedeng next week na. Next week para naman ma-practice ko pa, no? Kasi hindi ko makita talaga dito. Hindi ko makita dito. So, Cess, kumusta ang kumusta experience mo sa ating show ngayon, ngayong araw na ito? So sobrang masaya tong episode na to kasi we have talked about new things, no, and embracing something new, and this is something na we all share, no, passions, no, and I'm sure marami sa mga audience natin na gusto mag-discover ng mga bagong set of passions na possibly magiging enjoyable activities sa kanila or correct. Panimas oras, no? So, encourage everyone. Kaya, nagawin niyo ang passion niyo. At next week, at tuloy ang ating linggo ng musikang Pilipino. Ses, baka malay mo kumanta uli si Ses next week, ng OPM. Malay natin, Di ba? So, minanager na kita. So yun, tapos na. Tapos na tayo at maganda ang topic natin, mga pasyonista. Ang importante,
gawin ninyo yung passion ninyo. Alam mo, hindi nyo kailangan maging expert doon sa inyong mga passion. Importante lang, ginagawa ninyo, di ba? At napagbibigyan nyo yung sarili ninyo. Okay? At ang passion ko, alam mo, Ses, gumawa ng mga silhouette portraits. Pumunta lang kayo sa mrsilhouette.com kung gusto niyo magpagawa. Ikaw naman, Ses, may iba ka pang passion na negosyo, di ba? Okay, so ang passion ko naman, like kanina ko po sinasabi, design, nagde-design po kami ng mga bahay at offices through glass, aluminum. So we have a glass and aluminum business, the EP Glass House in Paniquita, Tarlac po. But don't worry kasi we service nationwide. Just let us know if you have inquiries. You can message the AP Glass House Facebook page, or you could message the Facebook page of Princess Sanchez, which is ako po yun. And let me know po if you have inquiries or may mga gusto magpasukan, etc. So, pwede na po namin kayo. Meron pa ba kayong job opening? Naghahanap pa ba kayo? So, sa company nyo? So, for as of now, we recently have no job openings kasi we just had an opening years ago, no? Yeah, wala pa yung opening. Yun. Siguro yun. Pero for the business, wala po kami. Okay. At yung mga gusto magnegosyo, pwede rin, Sis. Okay, so mga gusto mga pasyonista natin na mahilig sa beauty, health, and wellness, magpapayat, magpaganda ng kutis, at maging healthy. I also do have an online distribution business, which you can do at home, na kahit wala ka sa office or nasa bahay ka lang, you can still make and earn money through that. So let me know po if you also have questions on that. Okay, sige, tayo magpapaalam na. Next week ang topic natin maganda. Maganda topic natin, ang guest natin maganda rin. No? So, antabayanan ninyo. So, again, this has been your Kuya Ony. Okay, and this has been Princess, reminding you guys to focus on what excites you. And of course, be willing to suffer. And you relish the results. So till our next episode of Season 2 of The Passion Show, see you guys next Thursday. Bye-bye.